may cheater po tayo. Yan, nangimay po ang paa. Kasi, hindi po inubos ang release ko. Napakaduga mo. Yeah, kadugaan mo. Ni-Rayuma na po. Uy, joke mo. Iyan out. Ayaw ka na. What's up mga kalapot? What's up? So ngayon magbumukbang challenge kami. Ito ang aming menu. Siomai. Ano to? Chicken? Chicken chop. Chicken siomai. Apple. And Egg. tsaka ribisco. Pampalaman sa... siya yung magpapalaman sa egg. Tsaka kirey. Kasama yun sa aming pang-ulam. Kiray. Hindi kiray. Correct. Tsaka rice. Okay, start na tayo. Wala, dapat nang kasita. Mamaya na yan. Parang ang layo ng tubig. Mamaya. Okay. Start natin kanin at siomai. Siyempre, bago po magsimula, Gusto kamay. Kain na. Paano alam mo? Ah, di ba may kimchi kayo? Oo nga no, dapat ba sinama natin? Para Sponsor. Yan, siomai po. Siomai and siomai. Pari ko naman kaming kimchi. Assistant please. Yeah. Sarap siya. Sa akin. Una kagat, laman kagat. Walang pala. Order na kayo sa amin ng chicken siomai. Mura-mura lang. Ano dapat nakakamayo? Sarap. So yummy. Meron po nakaabang. Tila. May sumali po sa Mukbang challenge. Sa likod. Casper, are you ready? Nagtutubig na agad. Kuma? Yeah. Additional po. Kimchi. Kimchi. Masarap po yan. Order na po kayo. Yummy Street. Like us on Facebook. Yeah. Masarap siya sa mga carne. Oh. Ba't may refill tayo dito? Hindi ko makuha tayong kalagay kasi ako. Wala nila? Oo. Ngayon. Ano? Alam po? Sarap. May kumti pa kasama. Grabe. Pwede. Kimchi, guys. Order.
Hindi nakain ka. Hindi ka. Hindi ka mauumay sa pag-ulam mo. Yeah. Pag nakakimchi ka, guys. Ano? Kuha kayo. Nga po. Gugulos ka. Babawa na lahat ng kanin. Hindi. Lupin. Wala pa ka? Didirig mo. Pakita ba? Kailangan. Baba. So, yummy guys. Bumili na kayo dito. Gagamitin yung dalawa. Be. Basta Kuya King, nandito pala. Kain. Sige. Ang Oo. Additional rice. parang lugi ako sa kanya. Gala pa. Masarap siya. Iba yung akang niya. Mm. Hindi nakakaumay, nakakampalalo. Yan naman, Os. Hindi lang ako into ano talaga. Sobrang maakang. Pero, Sarap niya. masarap talaga siya. Ah. Sorry guys. Sarap ah. Guys, join us. Mm. Sarap. Pwede. Luma. Mm. Ba't pala dyan yung ating pizza? Yan naman ah. Hindi natin inumin. Charot lang, guys. Bawal po ang mga minor mag-inom. Iba. Iba yung sarap pag may Mm. Mura lang to. Depende. Ang mga director ka natin at mga producer ka natin tutuan. Kailangan, tututo ako ng maganda. Siyempre, mga nagiging artista tayo, kailangan magandang datingan. Makikita natin dito ng mga director. Basta Saan ako ng pinchik niya? Oo. yun ang kaya. Pero kung bibili kayo, hindi mo. Oo, yun tayo. Siyempre, bago sa lupa na hindi, libre ako ng mga artist. Well, but, pero kung chinelas ko dyan, Sarap. punta sana ako sa Amerika, wala nang flight kayo. Hindi nyo lang ako muna. Yan, nakain ka kayo. Sorry for the interruption. May nagpapasalit lang po kasi nila. Sarap niya. Tapos nakakamain, kinuha yung sinelas. Hindi po, ito po. Paliwagin. Nagpapaliwanag. Kakaiba. Sobrang sarap. Anin tayo. Tingin niyo muna yan, anin tayo maghahanap ng payong. Susuyutin natin ito. Yan lang yun. Next, release ko challenge. Hindi po ito. Bigyan ni-release ko. Hindi po ito sponsored, pero crackers po yan. Tapos na yung sabi ng po. May kasi nagkaroon kami ng shooting. Kaya, pero
Dati naman siya manalo. Palaman po natin yung Eh, kinuha din ako ngayon. egg. Ano? Egg. Egg with mayonnaise. And sibuyas. Kasi dapat. Yan. Buns. Buns dapat. Oh, kaso wala na. Nabili na. Ay, gusto ko rin sa dalawa. Pwede na. Doon ako. Hindi ko mag-siomay. Hindi pa naman ako kaya rest of time. Kahit mo kayo, yung ating tayo lahat ng tayo, hindi natin sa bahay. Pag hindi nakita, tayo, Totoo yan sa akin. May pumunta ka pa po. Pinagdarasal po namin, hindi po masira siya namin bukas. Hindi namin ako dyan mo. So, kung natin naman sana naman. Okay. Ako okay na wala akong pumunta. Kaya wala rin dyan. Ikaw lang pa. Isipin mo ba eh, tingnan mo nakakalimutan. Wala naman akong kureo. Nga. Buksan, buksan. Pwede. Kuhain. Narinig kami. Kami pa. Papapaubo ako. Bawal po. Umubungay kasi may coffee. Sasaw po namin yung kirey. Sa kimchi. Lasa nito. Bali na, ang harap. Nga. Maharap siya. Ano yun? Kirey plus kimchi. Kirey plus kanin. O kaya? Kichi. Kichi. Kichi sa kakalay. Kirey and kimchi. Kimchi. Ano pala yun? Hindi ka nag-subscribe. Ano na pala? Like and subscribe, guys. Yeah. Request kayo ng mga pwede namin i-mukbang. Tama. Ano yan? Kirey plus egg. Kilog. Ilog. Sama. Parang ka. Hindi pa yun ba? Halak po yun. Kirey plus egg, kilog. Shoutout mo pala. Hindi naka-stripe na yun. Shoutout po doon sa naka-stripe na dumaan. Dating kriminal. Nakalawas lang po kaya nakakita ng padala ko ulan. Kaya mabasa nga pala kayo na. Ito naman alamang. Kirey plus alamang, kilamang. Ayun po, may kumuha po sa tindahan. Wala pong bayad yan. Pinapukan na rin yung pag-bulstock ng coin. Pagkaman ng coins or bills na narin. Kain po kayo. May siomay pa po kami. Ang lasa na alam mo. Ang sarap. Maalat. Maalat na. Maalat na anak. Maalat to. Ah, Wala wala pong tayo ako lang sa kalam. magpalma siya. Sponsor po. Matanggap kami ng sponsor. Oo nga. Sa Para po may imumukbang kami. Yung sa mga may negosyo po yan. Kung gusto niyo po,
ma-advertise ang inyong mga products. Pamukbang lang. Nakain po ba kayo ng siomay? Anong sinabi ni Jessica nila? Siomay Shih Tzu. Kung ano po siya. Okay. Umipot siya. Nandiyan ka lang. Hindi ko siya, nung kumakain ako ng kanin. Nung wala ng kanin sa maalam. Be, ma! Ma! Si Drake! Pinupuntahan ni Casper eh. May apple pa. Hindi pa ako nauwi pa. Ano? Kiri plus egg, kilog. Itlog. Itlog. Kiri plus itlog, kilog. Apo. Bago ka bukas, sa CR ang bagsak ko. Bakit kami kumuya? Yung gusto niyo yung siomay niyo, may background music. May effect. Samahan yung hiray. Yan yung lulutang. Kiri. May background. Agad. Mga suggestion. Kumarich. Baka po may gusto mag-sponsor dyan. Shout out po pala sa magsusyomay na sabili lang po namin siomay. Shout out po. Baka naman. Hindi po namin pinapangalan. Kasi kami pa po yung Sabihin po namin ang pangalan. Alam niyo na. PMS, guys. 09. Masarap po sa itlog. Ano? Okay. Hindi. Wala. Meron pa po dito. Masanas. Apple para may Nahiya ka pa sa isa. Kainin mo na. organ. Palaman mo. Apple plus siomay. Ano? Siopol. Apple plus Yeah! alamang. Kumain natin. Ang lasa niya. Sarap. Masarap. Ang totoo. Masarap. Masarap. Isa pa nga. Isa pa. Joke lang. It's a prank. Wala. Siya may apple plus kimchi. Plus kimchi! Mamaya yan. Yan, apple plus itlog. Upload. Gi! It's Uy, a gi! prank. Dali! Ayaw. Dugi ako. Pati Maghahalo ikaw. din naman yung chan mo. Pati ikaw. Wala. Ha? Bawal siya sa itlog. Hindi na naman bangat. Sino ba sa ito? Rice. Try nyo to. Puree, tsaka egg with mayonnaise. Kung gusto nyo pong malaman o ipakilala namin yung siomay na to, manlibre po kayo siomay. Magbigay po kayo ng libreng siomay para ipakilala namin. Kulit naman yung drink.
Ang dami po. Apple? Apple na lang po? Salamat. Yang sama? Okay. Paano? Baka din siya subscribe. Aray ko! Direk! Ma! Kinagat ako. Naku. Dapat pala kami ng paan. Para kita yung kinakain. Wala kasi. Sponsor, tumatanong po. Sponsor. Sponsor naman. Aray ko, babe! Tawag sa ito. Ayaw. Madala po siya. Tatabi ko muna ka natin. Busog ka na. Na? No. Wala, bawang na po. Nakakapagod itong mo. Aste, pwede tayo. Hindi na kayo. Para daw napasok. Hindi ko pa alam kung saan ako titigil. Yung pala camera dito sa baba. Pwede niyo po. Sasama na kayo. Palag. Hindi ko basta. Agad na. Kulay. Huwag ka maagat. Bad yun. Hindi gigilid. Ano lang ito i-vlog? Yung sana. Kaya ito? Dahil. Ayaw. May lang. Hindi sila pwede magpanagpo. Magpapapang sa Kasi na. Pagod na po kami ng muya. Nakapo. Nauubin na ako. Mabuka na ito sa gilid. Tapos ikakat ko na lang. Shoutout po pala. Salamat. Kita ba? May bisita po kami. May bisita po kaming hindi imbitado. Alam mo ka mo. Kaya pinahuli na po ng aming aso. Security guard. Puto sa daong mo na ako. Ngalay na po yung bisita. Baba! Hindi, pag siya naman yung lalapit eh. Hindi siya nagagalit. Pag siya yung nilapitan. Saan doon siya nagagalit na? Oo. Susog na po kami ngayon. Magkat-cue pa.
Meron pa rin Titira na po namin yung natin ng sana. Editor pa. May editor po kami. Yung kakain. Ganyan na yun. Yung! Ano taong sa'yo? Ulit. Ayun pa kasi ang inom. Kaya kang nabubusog. Hindi naman ako Hindi busog yung yan. bisita. Kaya ako na para matras. Parang blurred lang ako ito. May libis ko pa ha. Kakainin pa natin yung tatlo. Hindi ba yung pwedeng i-review pagka nag-display na lang? Nagkinti pa! Kahit di naman ubos na ubos. Mali ka pa. Wala mo. Yung ano? Ano ba yung kinain natin? Tama ng kamay. 24 yun? May bawas na yun kumain 2 days. Pag kasi nanonood ako ng may No. Hindi pa rin Netflix, hindi pa din nagkasigan. pwede. Ayun. Hindi. Ang ganda naman. Last one na po ito. Narito sa i-comment eh. Audio lang, walang video. Yung mga camera. Dara ko merong wifi. Yun, pwede na. Hindi. Hindi rin? Kung merong wifi. Ba't ba ibabalik rin? Dapat din. Tapos, Matanggap ko nga lang. naku, wala ka na dito. Ilan pa yung sa'yo to? Wala na. Kinain mo? Pwede lang. Bisita po, may bisita. Hindi kayo big fan. Busog na busog na po kami. Sa. Tumipit. Bagal niya po kumain. Ang dala mo. Ikaw naman yan. Dali. Parang wala na kayo. Ubus na yung akin. Ay, na, parang wala na Ay. kayo. Masag ako siya. Hindi niya inuubos yun. Nautakan niya po ako. Hindi niya inuubos yung kanya. Mga may papalabang pala. Ubusin mo yan. Yan po. Tingnan po natin kung maubos niya doon. May dalawa pa siya dito. Bibisco. Dalawang malaking-malaki. Malaki tayo ito na. Yun po. Pag nainom po ako ng tubig, ibig sabihin po, nauubo ako. Dahil may COVID, bawal pong umubo. Diray! Kumakalis! Punta ako. May dalawa pa po siya. Wala pang viewers, naninilagan. Hello?
Isa na lang po. Kaya mo pa ba? Kailangan mag-busin niya. Yun, nag-vlog pa. Sayang. Uy, kimchi. Ito natin. Palaman. Baka masira dyan ko. Ngalay na po yung baka ko. Akin nga. Drake! Drake! Alam mo naman. Maya! Yan. Uy, yung kimchi. Ayaw, sayang. Kainin ko mamaya. Hindi ngayon na. Yan po. Pagkatayin po ng kimchi. May inamin may sabaw. Hindi ko po alam kung masarap pag wala kanin. Ay, sorry. Masarap. Hindi. Okay. Mga po. Busog na ako. Saka na nata. Sarap po pala kahit walang kanin. Kaso nung baamoy yun. Marang kimchi may laban mo. Sabi niya pa. Pag may laban mo sumapit sa mati. Sarap. Empty. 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 Meron pa ina. Alam ko ng konti. Meron masarap to. Pag pinalasing din yun. Bakit? Ang kimchi, masarap ang laman, masarap ang sabaw. Ubus. Bili-bili. May free taste kami, pero bili-bili. Ito naman ang ubusin mo ngayon. Yung ko lang pa rin naman tira. Saka ito, yun na rin to. Uy! Ano na yan? Sawan. Hindi yan siya natin. Karamdam natin bukas. Maya magkamustahan po tayo kung ano mangyayari sa mga tan namin. Halo-halo po, may mansanas, may kimchi, may egg, may mayonnaise, may siomai, Nauubo na naman po ako. kirey, yummy flakes, shrimp flavor, Tabasco crackers. Ano ba? Ano ba kinain natin? Pinagpito na ano yung sapatin sa Yan. gawa ng digay malamig yung mayonnaise, tapos mainit yung Itlog. itlog naghalo, lamig at yun. Init at lamig. Oh my God. Yung, ito po, maganda po yung kanilang lalagyan. Pwede nyong i-souvenir pag may birthday yan, pag may kasalan, at pag may handaan. Yan! Yeah. Tumataga po kami ng order na bultuhan, minimal, Opo. medyo isa, hanggang madamihan. Meron nga po, umorder na 10. Diba? Mas marami pa minsan. Kasi nasarapan. Kaya kung ako sa inyo, Bili-bili! kimchi. Order now! Like us on Facebook at Yummy Street. Busog na po siya. Pero kailangan niyo ubusin yun. At pala yun ang minukbang natin. Alin? Kimchi lang. Lugi ako. No. Makakang sobra. Ako Pag marami. Sarap. Pag kasi, mamaya na nga. Kanina pa po, kasi sa natin. Akala ko, doon pa na. Alam niyo na. Oh. Ang dami niya po nilagay.
sa tubig. Hindi ko matagap. Hanggang iba wala pa rin bawas. Sabi niya pa, akin daw yung malaki, kanya daw yung malaki. Yan. Gusto na. Last na. Makapahinga na Ay, bibig. sorry po. Makapahinga na bibig. Opo. Nakakapagod din pala umuwi. Hindi po, biro ang umuya. Pati po ang umupo. Okay na po. Thank you for watching, guys. Like us on Facebook at Yummy Street. Yeah. Credits to King Cedric M. Lunar Pwede niyo pa ako mayon. for Mayo. Next 2022. Patay mo na. Para lungkot ng ano natin.